Mana sila burikat daw ko, pero di ko burikat. This is my first time to eat ice cream. Tika tayo ng green yung mga ipuan. La yellow lagi. Ito sa pagbuhatan ni Bert. Vlog. Ano siyang charcoal ice cream? Supplier na nagkita na sa Bangkiruan. Sa Bangkiruan niya, may mga uling niya, galing. Lahat, mga buko. O gata, tamak-tamakan. Ito din niya siya, charcoal. Lami? Oh shit. Dex. Yes. Palasingan tagag-kuhan dynamite. Mga na pinakahalang daw. Halang daw na. Pero di man ka, anad man guro kagahalang. Wala siya, sana siya sili niya siya. Sili niya siyang Girl. gitunga lang ang tumoy sa sili. Pero actually wala yung sulod ng sili niya. Ay, lahat ni. Namay aftershock daw na ni dynamite. Ah, sige. Mo katol imong lubot sa kanan. Wala lang. Ha? Di ba nga lang? Mo nag-atsal? Nag-atsal lang. Dili siya halang. For me, sa amin Indians. Di tayo pwede. Tayo pinagtagpo. Guys, so karon na mag-tanaw mi ito may yung mga masagasa na besto mangita mi diri sa mall og mga free taste kao pa akong ate og si Albert. Albert si Dexter. Kao pa na si Dexter para makalibre mi kay wala mi kwarta. So let's go. The jackpot guys na kita si ate nakakita siya free taste dito. Dami. Dami, bye. Halang kayo. Mana yung mga kuhaan? So, kasama si Dexter kanina sa Watson, okay? Bawal ng video dito. Sorry. Libre ni Malay. May allergy. Ha? Hypoallergy. Ferrari. Nani dapat solusin sa kanon. Anong bawa sa Ferrari? Nay free taste ano yung car, sir? Tilawi daw kung sakyanan ba? So kung ano, kanina wala nang tarong video ni Dexter kay sige may kasaban. Sige may kasaban kanina kay bawal man na mag-video og nakasusulod sa mga kuan Watson or inana. Nag-research may pero kita na mong best na mo. Ano sa video ka, bro? Sweldo ni mo. Salamat. Regalo na kasi mo ha. Muna yung first sweldo ni Dexter. Swerte ka, nakuha na ako ng duha. Yo, what's up no? So, sige kong i-prank ni Dexter taga-adlaw. Kung matulog ko, ginavideohan ko niya, kinabutan ko niya toothpaste, basta laghan mga ballpen. So, nakaisip ko og paraan na i-prank po siya balik. So, mo na, tanaw lang ninyo. Ang iwit magkakaon kay si tanan 1, 2, ready go.